Philippine Information Agency, Kapihan na Zamboanga. Sharing with you timely, accurate, and relevant information regarding government programs, projects, and activities. Catch us every Thursday at 4 p.m. on e-media. Buenos dias, Zamboanga! Welcome sa PIA Kapihan na Zamboanga sa SM City Minpro, hatid ng Philippine Information Agency, SM City Minpro, MCTV, and e-media. Mapapanood po ninyo ng live ang ating programa sa PIA Western Mindanao Facebook page and other government agencies' Facebook pages, also in PRO 9, and we are also live via Pagadian and Zamboanga del Sur Media, Isa TV Channel 17, PCH Cable TV, and via cable televisions here in Zamboanga City at MCTV and e-media. Welcome po sa lahat ng ating mga viewers. Ang ating programa pong Kapihan na Zamboanga will discuss important topics that will help you make more informed decisions wherever you are. Welcome po sa lahat po ng ating mga Barangay Information Officers Network here in Zamboanga City, and even po sa lahat po ng Region 9. No? We have from Basilan, we also have from Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, and Zamboanga del Sur. Welcome po sa lahat and sa ating mga Municipal Information Officers Network. Ang ating pong pag-uusapan ngayon sa ating programa, sa ating episode is about the programs po ng ating TESDA dito sa Zamboanga City and even sa region, and of course yung preparations po natin para sa World Skills PH. Malalaman po natin maya-maya kung ano po ba itong World Skills PH. But first of all, let's welcome po muna the Provincial Director. We are very happy to have him with us sa ating programa. The Provincial Director of Technical Education and Skills Development Authority. We have Director Adrian Ampong. Mayong adlaw, May. I'm so happy to be here. Thank you for having me. And I'm so excited po na may pamahagi po sa lahat yung programa ng TESDA dito po sa Western Mindanao. Thank you very much, sir, no, for being here, no. Napaunlakan po na ninyo kami sa ating programa. Sir, una po sa lahat, ano po yung ating mga key programs that currently being implemented po ng TESDA dito sa Zamboanga City for our residents who want to gain skills, and syempre yung kanilang skills and yung paano po ma-improve, no? Ano yung mga programs natin? Okay, actually ang TESDA, May, for so many years now, it existed na sa isang purpose lang po na mabigyan natin ng skills ang ating mga kababayan. So, yung mga main program po talaga natin every year is the offering of scholarship programs. So, mayroon po tayong scholarship programs na intended po sa mga specific na mga kliyente natin. So, for example, yung TWSP or Training for Work Scholarship Program, intended po yun sa mga overseas worker natin na umuwi na dito, gusto nang magsarili, gusto nang magkaroon ng sariling trabaho. So, they need to be certified, no? Dito kasama sila dito. Yung mga skilled worker natin na wala pang certificate, so pwede sila dito, no? At mayroon din tayong pong skills training or scholarship na mayroon siyang matatanggap na toolkit. Ang tawag namin dito ay STEP naman po, yung Skills Training for Employment Program. So, ang kagandahan dito ay aside from free training na matatanggap ng mga bata, mayroon din silang matatanggap na 160 pesos na allowance per day. At the end of the program ay makakatanggap sila ng toolkits, set ng tools para makapagtrabaho sila kaagad gamit yung tools na yon. So, ang purpose namin dyan ay to promote entrepreneurship naman sa mga graduates natin. Kasi alam nyo naman po, dalawa yung patutunguhan ng mga graduates natin. Pwede silang ma-employ sa mga industry natin. Dala-dala yung certificate nila, being certified as TESDA worker, certified workers ng TESDA through NC national certification natin. Or they could choose to become entrepreneur. Yung dahil sa training nila sa TESDA, dahil sa natutunan nila sa TESDA, pwede silang maggawa ng sariling negosyo. So, for the moment, or yan naman yung ginagawa namin taon-taon, scholarships talaga ang binibenta namin sa TESDA para magkaroon sila ng chance na magkaroon ng skills. So, we will be starting our full implementation of scholarship this year with the month of April. So, sa ngayon ay tumatanggap po kami ng mga applicants for scholarships. Po. Meron po ba tayong cut-off, sir? Yun yung next question. To the cut-off, kung yung target natin ay April, so kailangan within the week po ay may submit na nila kasi
palapit na next week, after the mag-April na. So magsisimula kagad ang training diyan. At kaya nga ang gusto namin mangyari sa TESDA ay iikot kami sa mga barangays natin dito sa Zamboanga at kami ng mga profile forms para po makakuha na namin yung kung ano yung gusto nilang training program na pwede naming i-fit or i-fit up namin sa mga available scholarships. At in doing so, kahit yung mga nasa outskirts ng Zamboanga City ay magkakaroon ng chance na makapag-avail ng scholarship program namin. Okay. Pero so far, sir, nai-increase naman yung ating mga nagiging scholars for TESDA. This year, we have the most number of scholars maybe this year because tumaas po yung budget ng TESDA. Kaya nagpapasalamat po tayo sa ating butihing Director General, Kiko Benitez, dahil pinaglalaban po niya talaga na ma-increase yung budget ng TESDA this year. Kaya masaya po kami at medyo marami-rami rin ang makakatagap ng scholarship programs namin. Now, aside from the scholarship programs po, isa din sa pinagkakaabalahan ng TESDA ngayon ay yung pagbibigay namin ng assessment services ng mga senior high school graduating students natin. So, yung grade 12 students natin, meron silang, kung nandun sila sa TVL track, may mga qualifications sila or skills sila na natutunan sa training sa senior high school. They are mandated na talagang after the schooling ay mag-take sila ng assessment sa TESDA. So, kami po, pinagkakaabalahan din namin yan na nagbibigay kami ng assessment sa mga senior high school namin. So, dahil napakarami po sila, by the thousands sila kung mag-apply sa amin, napakarami, we need to increase also our infrastructure in assessment and certification. So, we are looking into capacitating our local government units. Baka one of these coming days, we will be connecting with our mayor na mabigyan kami ng tulong na may mga barangays tayo na mag-set up tayo doon ng assessment centers. At gusto po namin mangyari na yung assessment centers na yun kung saan yung barangay na yun ay medyo malapit sa mga neighboring barangays para hindi na masyadong malayo yung mga bata pupunta for assessment. So, tinitingnan po namin ito na maybe we are eyeing na magkaroon tayo ng assessment and training center for Tibet sa bandang Kuruan at sa bandang Labuan naman sa East Coast and West Coast para talagang distributed siya. Yes, at tsaka convenient talaga, sir, sa ating mga scholars. Malapit na lang, hindi na sila mag-suspend ng transportation kasi mostly yun yung concern, yung transportation. Kahit na gustuhin nilang matuto, nahihirapan silang makapunta sa ating mga centers. Based on local industry demand naman, Director, what are the most in-demand skills or training courses available in Zamboanga City today? Sa mga training courses po namin sa TESDA, nakita ko po, ang pinaka-popular po at pinaka-in-demand ngayon ay yung welding. Yung welding talaga, hindi nawawala sa listahan namin yun. At ang sumunod nito ay itong electrical installation. And alam naman natin, pagka itong klaseng trabaho na ito, it is directly connected with construction. So meaning, booming yung construction ng Zamboanga City, no? So, kailangan namin mag-produce pa ng marami nito, no? At it has to be dadaan yung sa standard training natin para ma-certify sila para yung kanilang employment opportunity ay hindi lang dito sa local natin, pwede rin sila ma-employ outside or abroad. So, eto na, sir. We are talking about employment. Paano po yung director, yung ating assistants naman sa ating mga graduates, no? You transition them from training to employment or entrepreneurship. Paano natin sila na-assist doon? Nagtatapos na ba yung ating services sa kanila? Okay, graduate na kayo, tapos na, no? So, paano? Meron po ba tayong ganon? May assistance din tayo for employment? Actually, yan yung challenge na binigay sa amin ng Director General namin, si Director General Kiko Benitez. Ang talagang battle cry po namin ngayon ay training to trabaho. So, maghahanap din ng paraan na hindi lang hanggang graduation ng bata at tapos na kami. Kailangan po mayroon tayong, kumbaga, we will walk the extra mile para po masiguro natin na may outcome talaga yung training sa bata. So, ang ginagawa po na talaga namin ngayon ay we connect with the industry. We
we see to it na yung mga schools, yung mga TVIs natin na nag-o-offer ng TESDA programs ay mayroong MOA or partnership with industry. In doing so, yung mga graduates nila or yung graduating students nila sa kanilang training program ay kailangan mag-undergo ng tinatawag namin yan na SIL or Supervised Industry Learning. So, baga noon, ang tawag natin noon is OJT. But sa amin, it's Supervised Industry Learning. Bakit? Kasi we require also na yung partner industry nila ay magkaroon silang sarili nila na industry trainer. So, ibig sabihin, hindi lang magtatrabaho yung bata doon, tinuturuan din siya doon sa loob ng industry. Within the program po Yeah, yan within the ninyo? program. It's a requirement for the student to graduate in its qualification. And the good thing is, when the student is under the SIL program, may malaking chance siya na ma-employ doon sa industry, lalo na kung magaling yung performance niya. So that's one. No. The other one is, we are now promoting the enterprise-based education and training or EBET or in short EBET program. Bago po ito na programa natin na inilaunch namin last year, ang ibig sabihin lang po nito, di ba po, ang paraan ng TESDA, yung mga schools na connected sa amin, nag-a-apply for registration ng mga courses na i-offer nila. Now, sa EBET po, hindi na yung school ang mag-a-apply for registration ng program, yung industry na. So meaning, we are now acknowledging the in-center training program ng mga industries. Kasi alam namin na pag yung bata ay nag-a-apply sa isang industry, hindi nila kaagad-agad na hinahire yun. Yung ibang industry ay tinitrain pa nila sa sarili nilang mga trainer sa loob ng industry. So, kasi nangyayari yan, dahil gusto ng industry na matuto yung bata sa talagang tamang trabaho na gusto nila sa loob ng industry, now is the time na i-recognize natin yan through EBET program. So, yung industry ngayon ay may option na mag-register ng kanyang program sa TESDA at yung training na ginagawa nila sa loob ng industry ngayon will be funded through our scholarship program. So, malaking tulong sa industry yan. At the same time, yung industry naman ay makakapili siya ng yung mga magagaling na mga workers. Maka-absorb agad. Ma-absorb nila po employment. Oh. So sa EBET natin, mayroon tayong 3 paraan sa training program sa loob ng industry. Mayroon tayong general EBET. Yun naman po ang training na ginagawa ng industry sa mga new recruits. Yung mga new recruits nila sa industry. Ang pangalawa naman ay apprenticeship. Yung nandoon na sa loob at sinasanay ng ilang taon, apprenticeship ang program naman yon. Ang pangatlo ay yung upskilling. Yung empleyado na nila but they wanted to learn higher skills other than what they have. So, may 3 paraan tayo for registration sa mga industry natin. Kaya, I'll take the chance, no? Tinatawag ko yung mga industry natin dito sa Zamboanga City. Marami tayong mga canning industry. Canning industry nandito ngayon, no? I will be visiting your offices and I will be talking about EBET para may bigay sa inyo yung magandang balita ng TESDA na you have now the option to register a program under your industry. Na hindi lang ang school ngayon ang nagre-register, pati yung industry nagre-register na rin. Because we wanted that the industry will lead the way for TVET in Zamboanga City. Ibig sabihin yan, kayo mga industry ang magsasabi sa amin, ano ba ang kailangan yung worker? Etong kailangan ko na worker, isang plumber na marunong mag-welding. So we will design the program for you, right? So, mahirap naman kasi kung isa kang trainee, graduate ka na isang klase na qualification. Hindi pala yun ang hanap ng mga industry. Now, you go to the industry and you apply for a job. Sabi, sir, I am a certified plumber, NC2 holder ako. But then, ang industry sabihin, ang gusto namin yung plumber na marunong mag-welding. No, plumbing lang naman ang NC2 ko, sir, paano ako makapagtrabaho, di ba? So, things like that could happen. So, this is now the time na yung industries na ngayon ang mag-detect sa amin kung anong klaseng skill ang gusto nyo sa isang worker and we will do that for you. Yung training program pero namin, wala pa tayong industry ngayon na may hawak nyo ganyan pong programa sa programa na yan. Since the program was open last year, mayroon na tayong nasa 43 programs na registered under the industry, various industry here in Zamboanga City. So, I'm so happy for that kasi open na yung industry dito. Nagsimula na silang mag-appreciate sa program namin. And we need more of that.
para yung mga thousands of graduates natin ay may patutunguhan silang trabaho na makukuha. Napakagandang opportunity po niyan both sa ating mga students and sa industries. Kasi nga, hindi na mahihirapan yung students natin ma-employed. Correct. And then, yung ating mga industries din, talagang makukuha nila kung ano yung kailangan nila. Correct. No? Yung mga skilled workers na kailangan nila. Yeah. And to add to that, May, no, not only to the industries, tinitingnan din po namin yung welfare ng ating mga micro, small, and medium enterprise. At just for us to know, in Zamboanga City, ngayon lang po, ngayong araw na to, natapos yung meeting namin with the contractor po na na-hire ng TESDA para mag-construct ng ating Regional Innovation Center. Regional TVET Innovation Center in Zamboanga City. Doon po ilalagay yan sa San Roque, sa mismong Regional Training Center. Mayroon na tayong gagawing isang napakalaking building na ang tawag namin doon ay Regional TVET Innovation Center. Anong mangyayari dito? Yung mga micro, small, and medium enterprise natin will have the chance to go there. Mayroong mga equipment doon talaga na talagang high-grade equipment, mga high-end equipment na pwedeng magamit nila to conceptualize a product na pwede nilang ibenta, pwede nilang magka-start ng negosyo, mag-conceptualize ng mga kung ano mang klaseng mga negosyo gusto nila, doon gagawin sa Innovation Center na yon. Of course, with the help and the partnership of DTI, of DUST, of our other agencies that could help us, pwede namin gawin doon ang concept na makatulong sa mga maliliit natin na mga negosyante. Ang purpose namin dyan is to create startups within our graduates and also to help our micro, small, and medium enterprise. Yun naman po para sa mga gustong mag-livelihood, no? Yeah. Kailan po yung expected date natin for that regional center po? Yeah, that Regional TVET Innovation Oh, Center. It will start its construction this coming this April, this month of April. Matatapos yan by October next year, 2027. So we are hoping by then ready na po yung center natin to receive na yung gustong mag-conceptualize ng mga produkto at even to learn entrepreneurship and even to learn e-commerce there mismo. Kailangan mag-produce tayo ng mga startups galing doon sa RTIC. Okay. Sir, thank you very much for sharing that, no, Director, kasi sobrang helpful niyan at saka sobrang gandang balita. Baka mas dumami po yung ating mga enrollees. Oo, enrollees dito sa ating sa ating mga programs. Let's talk about naman po about this World Skills PH, no? So, ito po nabalitaan natin na ito ay isang kompetisyon ng mga skills, no, all over the Philippines and all over the world. So, uunahin po natin kasi 'di ba meron tayong competition na mangyayari regional level muna and then national level. So, kumusta po yung dito naman po sa Zamboanga City, no, TESDA? Paano po tayo nagpe-prepare ng ating mga trainees for the World Skills Philippines competition? Okay po. Yung World Skills Philippines, mangyayari yan ang National Skills Olympics. Ang tawag namin dyan, National Skills Olympics. Mangyayari yan this coming July 2026. Now, before that competition will happen, that Olympics, Skills Olympics will happen, kailangan magkaroon muna tayo ng Regional Skills Olympics para kung sino yung manalo sa regional, yun ay ipapadala natin for national. So, we scheduled a Regional Skills Olympics this coming April 21, 22, and 23. And by the way, everybody is invited to come. Sa ZEPSO po tayo. Ang venue po natin sa ZEPSO. Sila po yung host natin for this year's competition, sa Regional Skills Competition. Ang lalahok naman sa Regional Skills Competition or Regional Skills Olympics ay magagaling sa Provincial Skills Olympics winners. Now, dito lang sa Zamboanga City, ang ginawa ko po, kasi po malapit na yung Regional Skills Competition, ay gumawa po kami ng paraan para yung mga schools natin ay mag-sponsor ng mga pinipili nilang candidates. Kumbaga, mayroon silang institutional assessment or institutional competition na kung sino yung magagaling sa kanila ay pwede naming i-accept to represent Zamboanga City, Isabela City also for the regional skills competition. Kasi wala na kaming panahon for provincial skills competition. But for Zamboanga City, we will still have our provincial skills competition and that will be scheduled on the last quarter of this year in preparation for the regional skills competition next year. So at least mayroon kaming mapipili na pambato at the last quarter of this year. But for now, para magkaroon kami ng entry as fast as we can,
So, mayroon tayong tinatawag na sponsorships from the schools. So, magkaroon sa sarili nila na institutional competition within themselves, within the school, at sila na yung mag sa amin, mag-endorse na ito yung competitors namin. So ngayon, sa 21 different skill area na magkakaroon tayo ng competition, Zamboanga City, Isabela City District will be participating in 18 skill area out of the 21. So kung marami tayong i-participate, mas mataas yung chance natin magkaroon ng gold, no? So, at we are hoping na mas marami ang manggagaling sa Zamboanga City na magre-represent for national skills tayo competition. for national. Oo. So, we are excited about that na this coming April 21, 22, and 23, that's a 3-day competition, ay mamamayagpag po yung mga competitor from Zamboanga City. Yes. Nag-prepare na po sila ngayon. We had a meeting yesterday at nabigyan na po sila ng test package kasi ganyan naman skills competition. We will be giving you the test package in advance for you to practice kasi skills ito eh. Pa-practice mo muna yan, no? So mayroon na silang kopya. Guided naman po talaga sila Yep. ng TESDA. Guided sila ng TESDA. So we are hoping na nagsimula na sila sa practice nila and we will be having our first technical committee meeting this coming April 7. Yung technical committee meeting naman ay meeting yan ng lahat ng mga experts natin. Yung experts or coaches from all provinces, participating provinces. At mag-meet up sila and they will agree on the test package kung alin dito ang gagamitin at ang ipaperform sa bata during the competition. That will happen on April 7. And after that, they still have time to practice the final test package until April 2021. Alright. So marami pa silang time. Okay. Sige pa, So, mag-prepare. eto naman po, Director, proceed na po tayo, no, na we know that there is a rise in digital technology. Yeah, So, yeah, may mga challenging din tayo or may mga changing na rin yung ating job markets. Yeah. Ano po yung mga trainings natin for this? No? May program po ba tayo na offering naman yung para ma-prepare yung workers natin for future jobs? Alam mo, May, this is one also of those challenges na binato sa amin ng Director General namin. When we have our planning conference in Manila, ang tall order sa amin is to uplift, no, yung digitalization program ng TESDA. We started qualifications like CSS or Computer System Servicing, NC2, as one of those programs that is directly related to IT. Pero ito is more on technician, yung pagkakabit, pag-aayos, no? But now we are moving into AI. So, it's exciting na AI talagang sikat na ngayon. Now the question is, are we ready to offer AI in Tibet, here in Zamboanga, and even here in Western Mindanao? Kaya, we are now moving into capacitating our trainers and even looking forward into schools na maaring makapag-offer ng AI technology or AI training courses para sa mga scholarships natin. So, yung scholarship naman natin is open for that for as long as they will register the program through micro-credential course at magkaroon sila ng project proposal para dyan, para mapunduhan through scholarship program. Kaya, we are now open for all our TVIs, our schools, no, in TESDA, to come up and register programs like AI-based tool development. We are also open doon sa mechatronics. We are also open on robotics, no, collaborative robots. So, we are looking forward na makapacitate natin yung mga trainers natin dahil within the year, whether we like it or not, we need to offer this qualification para hindi tayo mahuli sa mga neighboring countries natin. Oo. So, we need to look into. Hindi pa siya open. Hindi pa sa ngayon. We are capacitating pa. So, we are expecting that 6 months from now, maybe, or half of the year, maybe by June next year, magkakaroon na tayo ng capacity to offer this program. And of course, kailangan natin mag-prepare na muna. May kaakibat ito na financial need para mag-invest ng mga equipment like itong mga robotic arms, yung mga ganun. Tama na. So we are on the process of preparing for this. Okay. So at least we have plans na po, no, for innovation at saka ready rin, no, once we present it to our students, mga scholars, ready na yung ating program for that. Ito last din na lamang po, Direct, no, Director, ano po yung ating masasabi, no? What would you like to share to young people here in Zamboanga City na deciding pa whether pursuing yung kanilang college education or
technical skills training. Medyo mahirap po, no? Kasi nag-i-improve na rin, aminin po natin, Director, na nag-i-improve din talaga yung ating technical skills training at saka in-demand din siya sa ating mga jobs ngayon. So, ano po ang inyong masasabi regarding that? Sa mga kabataan ngayon, I should say that when we look into technical education, first look into your passion. No? Hindi lang yung, kumbaga, kung anong sikat ngayon, kung anong in ngayon, yun ang gusto mo. But you look into your passion kasi when the passion is there, may mataas na chance po na ma-master mo yung skill na gusto mo makuha kasi passionate ka doon. No? And I know, sa mga kabataan ngayon, who are more leaning towards digitalization, no? Yung sa e-commerce, napakaraming kabataan ngayon gustong-gusto yon. So, I would say, no, that do not just take technical education just for the sake of taking it or yun ang advice sa akin o yun ang sabi ng teacher ko, but your passion, kung passion mo yun, you look for it, kung ano yung passion mo sa tech book. But I should say, you should take technical education first before going to college. Bakit po? Naging experience ko po yan. When I graduated in Mindanao State University as a civil engineering graduate, I was thinking na hindi ako magkaroon ng problema kasi tapos ako ng engineering. No, naging engineer na rin ako. But only to find out na when I applied for a job, nahirapan akong makapasok ng trabaho. Hinahanapan ako ng 5 years to 15 years experience para makapasok as engineer sa isang kumpanya. Kaya nabuti na lang at naalala ko when I'm taking my review before in Cagayan de Oro City, I remembered meron akong nasalihan na 5 araw na training sa computer. At that time, that was 1991, bago pa lang ang computer noon. So I learned computer like WordStar, database, no, Lotus 123. I don't know if you know that. Kasi panahon ko pa yon. Ngayon Excel na saka Word, Microsoft Word na. Sinabi ko doon na I know how to use the computer. Kaya nabigla sila. Kaya tinesting ako. Nakita ko, nagawa ko, na-print out ko yung paper. So, tuwang-tuwa sila. Sabi niya, if you want a job, sir, I could hire you not as an engineer, but you will be hired as a data encoder. Tinagap ko yung trabaho. So, na-realize ko na yung 5 taon kong pinaghirapan para maging civil engineer ay tinalo lamang ng 5 araw na training ng computer sa paghahanap ng trabaho. So, sa lahat ng kabataan ngayon, huwag kayong papayag na pumunta ng college, kumuha ng magandang degree na gusto nyo without ever taking technical education. You equip yourself first with skills and I'm sure it will help you in the end. Napakagandang po no mensahe, especially to the young ones dahil marami po tayong mga young ones ngayon and it's very timely kasi parang graduation period na rin po ngayon. So mga nagde-decide and I'm sure yung ating mga programa din sa TESDA, yung mga skills training na pwede naman ilang hindi naman siya naglalast ng ilang Short term lang po talaga. Mga short term. 15 days, 1 month, Diba? 3 months. Ganun po. Sayang yun. During the summer, they can take it. Yung diploma course na lang natin ang 3 years. But the good thing is for the diploma course, within those 3 years, you will get 6 different NCs. So, you will be highly employable after then. Diba? Napakasulit, no? Napakasulit po. Tapos scholar ka pa ng TESDA. Oo, wala. You are free, wala ka pang babayaran. No? Supported ka ng TESDA. If you talk about diploma course, you have 160 pesos per day na allowance. Mayroon ka pang 5,000 pesos na book allowance. May free uniform ka pa. Oo. At may free assessment pa. So, saan ka pa? Ano pang hanapin mo, di ba? Tama. So, pwede na po talaga, no? We are open for enrollment si TESDA. Lumapit lamang kayo sa mga nearest TESDA offices natin, especially dito sa Zamboanga City, nasa San Roque po tayo. With that, thank you very much, sir. Napaka-importante po no, ng inyong nabahagi na information sa ating ngayong araw, sa ating episode. Marami po tayong nakuhang information, lalo na po ako, no? Marami rin. And hopefully din manalo po ang ating Zamboanga City or ang ating region for the World Skills PH. Thank you very much. Once again po, our panauhin ng ating po ngayon. Kasama po natin ngayon sa ating programa si Provincial Director po ng Technical Education and Skills Development Authority here in Zamboanga City Field Office. We have
Director Adrian Ampong. Thank you very much, sir, for your time. And thank you po sa lahat ng ating mga viewers. Nawa po ay marami tayong nakuhang mahalagang impormasyon ngayong araw sa ating programa. At makikita pa po tayo, marami pa po tayong mga pag-uusapan, no, na mga programa, na lalo na po na mga programa ng pamahalaan para po sa ating taong bayan. Thank you very much. Makikita pa po tayo sa ating mga susunod na episodes. And of course, salamat sa following sponsors. We have Dunkin, Karimadon, and Camiseta, and Penguin, all available at SMCT Minpro. Sa ngalan po muli ng PIA Director General Catherine Cloyd de Castro and PIA Region 9, headed by OIC Jocelyn Alvarez, ito si Myra Espinosa. Maraming salamat po sa lahat and see you po. Muchísimas gracias. Mas pinadali na ang government transactions sa tulong ng eGovPH Super App. Pwedeng-pwede mo nang magawa ang lahat ng ito. I-download ang eGov app sa iyong smartphone o tablet mula sa App Store o Google Play Store. Pagkatapos, ilagay ang iyong mobile number at i-authenticate gamit ang one-time PIN o OTP para marehistro ang iyong account. Saka ilagay ang iyong mga pangunahing impormasyon at kumpletuhin ang facial recognition technology para sa verifikasyon ng iyong pagkakakilanlan. Para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyong panggobyerno, gamitin na ang eGovPH Super App. Philippine Information Agency, Kapihan na Zamboanga. Sharing with you timely, accurate, and relevant information regarding government programs, projects, and activities. Catch us every Thursday at 4 p.m. on eMedia.